Ate Faye. Oo mga katriboy, napagka-hapon, ayan, binago na, lagi kasing gabi. Anyways, ayan mga kaibahan ng unyan, ang OV Music, kung sa ising daang nasa likod kang kantang ang Bicolana. Yes, sir. Pero ano yan? Ipabis na sinda saro-saro. Sir, ano pong pangaran, taga sain? Totoo pong pangalan, Edward James Harshimopera, a.k.a. Slow J. Slow J. Tagalibmanan po, 18 years old, virgin. Charot. Ito pala, seryoso. Tagalibmanan po. 18? Good boy po, good boy. Okay. Oh, ano yung role mo sa kantang ang Bicolana? Ang Bicolana po. Ang Bicolana, di ba? Ang Bicolana. Ang Bicolano? Yung- Ang Bicolano pala. Sorry na. Okay. Okay, ano yung role mo doon? Ang rapper po. Kung gawa, patok-patokon kung gawin dyan, papadangat ko siya, gawa yan si Papa niya. Yes. Oh, ay, sa'yo yun. Yung, Yes po. ano na yun. Yun yung pinaka-favorite part mo doon sa kantang ang Bicolano. Ang favorite part ko po. Oo. Ito Huwag mo po, na kakantahin ha. ito po, handa magpatok, handa magsakdo, makuha ko lang ang mamis mo na iyo. Tapos sa'yo na yung siya nagsasakbo talaga. Next, si Kuya. Oh, pangalan, taga-sain, Ako number pala si siya. Henry Sarcauga sa stage ni po sa rap. Hensky, Tagalibmanan, Dongyog. Ano da? Libmanan, Dongyog po. Ah, okay. Kayo po talaga may mga code name kayo sa Stage name. stage name. Ah, Yes gano'n. po. Kaya ano naman yung role mo sa ano, hindi ko lang. Ang paulit-ulit. Ulit-ulit sa story. Gawa ka sa akin. Gawa sa... Alam mo Gawa na ano, gawa na harayo itong babaeng gusto ko. Duduman ng tako para makuha na. Ganyan. Siya lang taga. Gano'n ba kalayo yung babae nga dudumanan mo? Mga tulong-halong ng bago na. Una ko libmanan ko gawa. Baka ba dito na lang na mga libmanan to? Kabusaw. Saan yung kabusaw? Libmanan. Okay, next! Yung harap, si Maristela, taga-bahay, Limanang Camarinesor. Ah, so hindi pala kayo magkakabarangay? Hindi po. Paano kayo nabuo? Hindi, mamaya na yun. Sige na. Sana may nabuo. Totoo si... Ah, sige na, padagos. Ako po duman si Chorus, tapos si verse ko po duman. Si Chorus. Hi, Chorus. Ay, Chorus. Ang verse ko po duman ning dawa, kanyo ganang dudumanan mo. Pagpos di ka sa babae, dapat dudumanan. Yun! Amazing. Hindi no? Ay, si Kuyang AJ Candano po, aka Yaji Boy. Ang role ko po dun sa ano, sa ano yung... Okay lang. Sige, gusto ka importante. Gusto mag-English. Madugo. Ang role ko po naman is ano, yung dawa, dahil tugot ang magurang, papadangatan ka. Oh, Lord. Ay, grabe na talaga. Against the world pala. Ako pala si Ruel Corneo Montero, taga-bahay po. Okay. AKA Lizuel. Ang ano ko pa daw ng verse ko, ano pala, dawa kadaagi mo sa harong ninda, gusto mo lang mahiling tapos dahil niya, dawa lang anon. Sabi nagpapasali sa Yo, ako nga po pala si Lilustre, aka Jam Beats. So itong beat me na ako po nag-ibo, tapos po itong beat na ito po itong genre to R&B na po, pero gusto ko bagong taste naman po dito sa Bicol. Ito na uso. Millennials po. R&B. R&B rap. Pwede TikTok. Sino talaga yung nag-compose ng kanta? Lahat po kami. Ah, lahat kayo Yes, yung Verse compose. po, sulat-sulat. Ah, Siya ganun. sa chorus talaga itong Sa chorus po siya. Paano nyo nabuo yung title na yun? Saan nyo kumbaga saan nyo pinulot yung title? Kami po kaya pag nagigibo kaming kanta, di ba po kami nakakasulat ng chorus, ay yung title. Opo. Nahuhuli yung title. Ma-record kami. Tapos may siguro, anong title ito? Kantang ginigibo ka. Mayo pa, hanggang kung 1 week na sa musikantang ginibo, ma pa kaming title. Ganun. Wala. Paano nyo naisip yung title? Ako na lang po nag-isip. Ang Bicolano. Ang Bicolaki. Kung paano mag-ilusyon ng Paano magpadangatan sa Rumbi Colada? Ganun. Lagot ng Yes. Bicolada. Paano nakating sa inyo yung hinuhuli? Ay, Oh! si ano po?
Ang nag-ano po sa mo, si followers po nindong talagang followers Followers ninyo. Yes, si Ma'am Annie. Annie Fabrica. Kaano-ano kasi Ma'am Annie? Mayo po. Wala lang. Ano po kay Garotig, subscribe niya ako sa YouTube channel ko. Tapos nailin niya si mga kanta namin. Gawa po kami naman sa Obi Music TV po sa YouTube channel. Subscribe na lang po. Ayun, hello kay Ma'am Annie. Ba't Babayan yun sa Ma'am Annie? nagdadalan. Hello po. Hello po. Ay, Salamat. sabi pa dahil sa kanya nakapasok. dito. Eh, oh, Thank you po. Dahil pa sa mo nakaabot kaming gowa. pinakara yung hindi naman Goa, Milaor. Naga? Ano masasabi nito sa Isarog Radio na nakaisip ka na hinuli? Mga urang po siya para daw may pandemic na nagaganap. Pwede man sa online mag-entry. Tapos sa kada uli pong nakuha ay 53 pong nagsali. Pero himala na lang pong makalaw kami. May po, rayo po kami. Pero trip me lang ito magsalita. Ang mga tikulan po kahit talented talaga po. Yes. Urabin niya. Grabe niya. Kasi mahal Lalo na Okay, ano pagmati na nakalawag ka mo sa top 8 out of 53 entries? Nakakataba ng haso. Kumana ba yung puso ko? Baka magka-heart enlargement ka. Anong reaction niyo nung nalaman niyo ay nakapasok ka? Sinasyon ko talaga. Inisip, nakalog kita mo. Masaya. Hindi ako masaya. Ay, mag-iinag mo. Ang inisip ko masaya. Guwak pa masaya na kayo. Pagmasaya mo sa Kaya ano po ba kay DJ na ano na pati sa kuya. Sabi ko, dahil first time po talaga di. Nag-Google Map lang kami. Para makita. Mas kami mahilig Mga lang. taga-bukid po. sa panahon mo niyan, di na makatakot magduman sa first time mong duman kasi may Google Map Yes, na. sir. Madali ko na lang. Pag first time talaga, sus, matakotun. Ibang first time ito po eh. Pag hari mo baga, syempre. Isang si Slow Tay. Ano? Slow J. Slow J. Ako po. Shoutout ako kay... Ayaw, sana may fans. May fans ka rin gila. Lagyan mo kay Ian lahat. Kayla. Oh, Kayla Largo. hey, what's up? Shoutout sa mo, Kayla. Ingat ka permi. Kilala mo siya? Hindi po rin. Kayla, peace out. Ingat ka permi. W. Makakahanap na gayon. Sana na ma-meet ka. Ano ka siya? Lasing ka ba yan? Yung sa kanya niyan. Nasa ligawan lang siya. The supervisor dyan sa Prime Oo, Supervisor. Baka ako, pare kang pamangkin pa. Bigyan naman to, bigyan naman. Kaya nang pumadyan tuloy. Thanks you para pamasayo. Talaga, ano? Ano sinakayan nito? Nag-commission kayo? Mahal pa kasi sasakyan po ko ulit yun. Kasama doon pa to. Sabado po. Alright. Sige, kailan kayo nag-start as a group? 16 po. Saan po kaya? Tapos magkakasama na talaga sila. Tapos kayong dalawa, insert na lang ganun. Ini nabistado Pero ko. sa luwa, magkaiba na po talaga yun. Tulog ko sinda kasi may kapasaro. Tapos siya, si Noli, tagigibo po talaga siyang beat. Pero iba man po siya mga kanta, minayaan siya. Na demi lang nare-release ba? Kadawal pa kaming kantang demi nagkakarap. Sana all may mga day nare-release. Ay, padawal ko talaga mga kanta, hindi pa wala upload. Kaso lang tayo, pinag-iisipan, nahugot kaya ako mag-upload. Tama yun eh. Huwag ka may wifi sa mga nandudong. Ako mag-edit. Pero kailan talaga nag-start yung group? 2016. Kami tulog. Kami tulog. Kami ulit. Pero sa individual, halimbawa, ikaw kailan ka nag-start mag-rap? Kasi ang hilig ko po talaga mga flip flop, mga rap, mga old school, paro po kayo ng hilig ko. Tapos kung nag-abot po mga nauso ang R&B dito sa Pinas, dahil nga, idol ko talaga si Skasta Clear, kaya Wow! talagang ako, nagadara ako sa mga kanta niya. Tapos, padangat niya. Isa pa ko na! Sino ba yung pre? Magbayaan ka. Solo po talaga. Solo po. Parang gigay mo kami ng tariban na lang po. Mag-collab-collab. Paano mo discover sa sarili mo na totoo ka pala? Nagtataon na maglakaw. Nag-discover ko kang siguro mga grade 7 pa ako, grade 6 ako kaya. Sige ko lang po talagang flip-top. Tapos hanggang sa ang ginigay ko talaga kanta, puro rap po. Sa nagpilisan po kami, kaya R&B na po. Koranan po kayo kami sa genre. Kada ko naman po doon sa ligman ng rapper. Pero ang
iba man po Iba kaya man ang po dyan ang din. dyan. Pero pag nagsala kami. Kami po kayo, sabay sa Agos na. Itong grupo niyo ba, matagal na sumasali sa mga competition? Yes, Yes po. po. Kang Pero doon lang last, sa kang last ano po, ning first, nag-second runner po kami sa sarong competition man. Sa Limanan. Na pinano man po naman kang sarong ano man, mayaman na tao. Hindi noon. Tapos sa mga ano po ma'am, radio, mga iba-ibang notification sa Naga. Nakiguess po ako. Malay nyo, next time, wish na. Kaya pero mas malapit ito sa isa raw. Siyempre, worldwide. Kasi ako nagkataligi, ang wish sa kanin. Yan! Agyan taman dito na si Wish mo lang. Okay, same question kay Kuya. Katulad nung tinanong ko siya. Kailan ka nag-start, paano mo na-discover, gano'n? Within this week. Start mo ni nahilig talaga ako sa mga rap. Dati, ang idol ko po dati sina course, uso pala course 1, 187 mobs na. Oh, gangster pa. Gangster. Tapos, mga grade 8, may class na po doon, XB. Ilang taon ka ako? 20. 20. Kurang na ako. Kasi ang pinaka, sa Indo, pinaka-hubin. Siya. Tapos pero taon ka na. 18 DVPs pa. 18 ka din. Tapos sino yung pinaka may edad na? Kami pang 2. Pero ang taon, kamang tulo. Meron na po yun. Hoy, maraming bata, may nagawa. Papalabas ba to? Dahil na, tama na. Nawala na, hirap man. Pagkita ko na agad eh. Sa studio po kayo talagang pinakahalong Malakas na record. word. Daw. Ulit po. Same question po. Ulit. Ano ba yun? Sige na, pagpatuloy mo. Ano yung isip ko, may sakayin pa magawali. Sige na. Na, padangan ko sa taga-sponsor. Baka hindi gusto kong batiin. Sige. Yo, shoutout pala sa mga tropa dyan. Mama, nasa TV na ako. Yo, marap. Sa ibang bansa. Sa mga family dyan. US to down. Ano yung twist yun? Paano ka na po? Nagpunta na ako pag, nag-klase pa akong TESDA. Nagkabilisado po ni. Tapos dahil nga sa pagrarap, nabisado ko pala ni pinsan ko niyo. Gragang Tama ka ba yun? Tapos yun ako to, pinalokman ako mag-record. Tapos pag may naman. Yeah, ito. Sige na sasakitan ka naman sa rambo. Next question. Tangok ka na lang. Same question. Sige, ano to ang mabot? Walaan mo. Paano ka nagpuon mag-rap? Ay, nagpuon po ako mag-rap kang... Ano yun na pala? Haloy na first year high school pa. Mga Republican. Republican record. Solid ng Republican. Mga minor and Republican po. Tapos, ano po, nangangalas ako sa inyo, tapos sila nakaka-record ng kanta. Ang gibo ko po kadto, pag-record ko ng kanta, doon ang cellphone, nadikipad pa ito, nag-record bagang boses. Tapos, na-record ko si boses ko duman, tapos si sarong cellphone, si beat. Tapos stop lang po ka, nagamagsaktan po kang uso doon sa ano. Umawa na po kayo ng ganito, tapos nagbabayad po ko sa computer shop. Ito bagang dudukot lang ang boses sa beat. Yun na to. Tapos kami, ini ang inod kong nabisto ta nagigiba ako. Ini siya, mawag siya mag-gitara. Tapos may computer, ano siya, laptop. Pero inisip min duwa na pares lang kami dyan ba. Pag ano. Ini yung man si Ruel, dancer po talaga ni. Sample. Siya po, si laptop niya. Nag-edit po kaya, nag-remix po. Nag-remix siya ng tugtog ni nasauta ko. Na kaya niya mag-edit ng boses. Kaya inaalo ko siya, pero abo niya Sabi ko nga, baili lang abo niya mag-ibong kanta. Abo niya talaga mag-record, abo niya. Kailan ka na, kailan ka na realize? Sige, gagawin mo na lang. Iyo, kang nabata niya po si Tagermanos. Nakalay po kita with niya. Sumala ba? Hindi behind the scenes na yan.